Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris. Hindi naman namin nahalata. Hindi namin halata may buhok na mais dyan. Actually, tangkay ng malunggay ito eh. Ano ba yan? Paubos na naman. Kasi pitas ka ng pitas lang di sa inyo. Ito talagang dulot kapag ka hindi sa'yo eh. Ikaw na nga partner, paubos na eh. Kaya mo yan. O, try ko ha. Huwag ka mamimitas ng malunggay mamaya ah. Paalam ka muna sa may-ari. Sandali. Mahirap Ano pagka pa lang ganyan ngayon? eh. Thursday pa lang. Oh, may isang araw pa. Bago magpahinga. Dear Nicole and Chris, I am Kiel, 29 years old, at isa sa maraming tambalanista na gustong magbahagi ng love story nila. I used to think that love is overrated, that destiny is just a superstition, and happy endings only happen in movies. Ay, ang dami mo namang iniisip. Ang dami mo namang iniisip. Pakitang gilas naman Oo, masyado. masyado namang madaming inisip tungkol sa love. Samantalang kami, love is like a rosary full of mystery. Anyway, single ako ng halos 7 years, kaya hindi na ako naniniwala sa love. Nabago yun when I first laid my eyes on her. Posible pala talaga yun. Pwede pala na unang kita mo pa lang, ma-fall ka na agad ng malupit. Office mates kami na naging best friends. Pero una pa lang, sinabi naman niya na hanggang dun na lang. Tinanggap ko yon at pilit tinago ang nararamdaman ko sa kanya. Pero habang tumatagal, lalo akong nahuhulog. Single mom siya kaya she was forced to work kahit wala pang 1-year-old ang baby niya. Sa akin siya naglalabas ng mga hinanakit at sama ng loob sa ex niya. Pinipilit niyang mabuo ulit yung pamilya niya kaya tuwing magkakabalikan sila, hindi niya ako kinakausap. One Valentine's Day, nagkaroon ng pakulo sa office. Pwede kang magpadala ng anonymous letter tapos babasahin sa opisina. I wrote her a poem pero hindi ko in-expect na mababasa. Nabasa yung sinulat ko at kinilig lahat sa office. Hindi namin napakinggan kasi break time ko at day off niya. She heard about the letter at nalaman niya na galing sa akin. She apologized to me kasi kapatid lang daw ang turing niya sa akin. I deserve someone better daw kasi may baby na siya. Nasaktan ako pero dahil wala naman akong magagawa, tinanggap ko na lang. Lumipas sa mga araw pero hindi mawala-wala ang feelings ko sa kanya. Inamin ko sa kanya na mahal ko pa din siya. Nakulitan na siguro kasi hindi na ako tinanggihan. Gusto na daw niyang subukan. Naging girlfriend ko siya at hindi kalaunan, nagpakasal kami. After 3 years of trying, may baby girl na kami. Now I know that destiny is true and everything happens for a reason.
Sometimes you just have to take risks to find that happiness you're looking for. Love is all around us, and it might be disguised as your best friend. Hanggang dito na lamang tambalan. Salamat sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Kiel. Ayun naman pala eh. Wala na maraming usapan. Pagod yung lalamunan ko. Happy ending naman pala eh. Wala na ba kayong problema eh? Wala naman palang malaking gani. Tapos na. Ganun. Alam mo, kahapon, kung kayo po ay tumutok sa kwento ng Mahiwagang Bornay, yung bida natin sa Bornay kahapon, ilang taon niyang pinilit. Yun, di ba? Pinilit na magka-something, maging sila, di ba? Pero hindi talaga. Ilan yun? Ilang years umasa? 7? 10 years. 17 yata. Ayan na naman yung chismis. Dagdag na naman eh. Yung bilis-bilis magbago talaga ng storya. Yung 17 tas may yata pa. Yung talagang hindi sigurado. Pero aminin mo, may maniniwala at maniniwala. Syempre naman. Depende sa delivery yan. Confidence is key. Diba? Correct. So, kahapon yun yung eksena. Pinilit niya ng pinilit talagang pero talagang sadyang hindi nauukol kaya hindi bumukol. Eto, nagsimula sa best of friends, nag-isipan na parang magkaibigan lang talaga, 'di ba? Tinanggihan na. Tinanggihan pa, tinuring pang kapatid, 'di ba? Oo. Mga ganun. Pero in the end, sila pa rin din pala. At meron din pala silang happy ending. So talagang minsan may mga bagay na hindi natin naiintindihan kung bakit kailangan mangyari. May mga tao na hindi natin alam kung bakit kailangan nating makilala, 'di ba? Pero hindi ibig sabihin na sila na talaga ang nasa finish line. May mga iba talagang may lesson lang na itinuturo. Dumadaan lang sila para matikman. Ay, yung klase ng pagmamahal, ganon. Agree naman ako doon, no? 'Di ba? Titikman mo lang, ano ba? Okay ba 'to? Ikaw, ilang beses ka nakatikim? Marami. Birthday ng asawa ko ngayon, wag natin painitin ulo niya. Sarap. Sasabihin niya, Alam mo, ayan ka na naman. minsan yung anak ko may mga ganyan ng tanong eh. How many boyfriends did you have, mom? Kaloka. Siyempre magkakaroon siya ng impression sa'yo. Ano sasabihin mo? Sabi ko, just one. One classroom. Charot. Just One per barangay. One platoon. Yan. Anyways, yun talaga. May mga dumadaan na tao sa buhay natin. Lagi naman nating ino-hope, 'di ba, na kung sino yung jowa natin, siya na talaga yung the one. Pero minsan hindi pa talaga eh. Dadaan lang sila sa buhay natin kasi they're teaching us a lesson. Mm-hmm. Dadaan sa buhay natin kasi nga gusto lang nating ma-experience yung matikman yung klase ng pag-ibig na pwede niyang ibigay, 'di ba? Or wala lang, dadaan lang siya pampadami. Di ba? Pampadami, parang kapag nagkayabangan, di ba? Di ba may pag mga contest? Hindi may contest, di ba? May Oo. contest gano'n sa mga fast food. Oo. Pag party, di ba? Sino dito pinakabatang pinanganak? Gano'n, tapos pipila, di ba? Oo. Sino pinakamaraming jowa? Doon ka agad sa dulo, di ba? Pamparami. Yun din yung purpose niya. Pamparami para manalo ka ng keychain. Para lagi kang kasali sa mga parlor games. Oo, lagi kang naku, panalo na tayo, meron dyang malande, di ba? Pag nagkatanong ko lang jowa, 'di ba? Yung mga yung ganon. pinakamahinhin hanggang sa pinakahaliparot, ganon, 'di ba? Yung pinakamahinhin sa pinakamahindo, yan. So may entry ka doon. Meron, 'di ba? So, yun yung isa sa mga rason kung ba't siya kailangang dumaan sa buhay mo. Pamparami ka sa fast food game. 'Di ba yung ganon, may rason. At may rason din kung bakit hindi talaga nagkakatuluyan, 'di ba? At may rason kung bakit kung sino pa yung maiksi yung time, siya pa yung nakatuluyan. Kung sino pa yung mahabang period that they're together, sila pa yung hindi
hindi Yung nagkatuluyan. akalain mong sila, di Oo, ba? yung parang- hindi naman sila nag-aaway. Talaga Correct. ang strong ng relationship nila. Pero wag ka magulat-gulat ka after 2 weeks, hiwalay Yan. na. Yung isa nga may bago na. Tama. Diba? Mga ganun. Meron akong kilala talaga, promise, 15 years sila. Ever since high school hanggang college hanggang nagtatrabaho. Nung lumipad yung isa papunta ng Guam, partner, wala pang 2 weeks, kinasal sa iba. Pambihira. Ang bilis. Ang bilis kasi Masyadong naging marupok. hindi natin masasabi kasi talaga. So, Agree ako doon. Totoo, no? Maganda yung linya na nung sinabi niya na love is all around us. Totoo yun na hindi mo masasabi kung sino yung pwede mong makatuluyan o hindi mo masasabi kung kanino ka pwedeng ma-in love. Meron tayong dating sobrang fan ng tambalan partner, si Tita Ellen, na nakalimutan ko yung family name niya. May isang lalaking lagi siyang tinutukso. Talagang asot pusa sila. Ayaw na ayaw niya. Oo, pag dumadaan sa harapan ng bahay nila, binabato niya ng dustpan, Oo. binabato niya ng tabo. Oo. Kasi nasusuklam siya. Ayaw niya makita yung pagbumukha ng lalaking yun. Pero wag kasino mag-aakala na sila pala ang magkakatuluyan. Diba, in the end? Oo. Nasa na yun sila? Nasa Canada na sila ngayon. Oo, Namumuhay diba? ng marangya at matiwasay at mapayapa. Oh, sinong na mag-aakala na yung lalaki minsan ang binuhusan ng ihi, di ba? Nung Diba? siya dumadaan dun sa dumadaan lang yun. Wala siyang intensyon maligaw. Correct. Gusto lang niya asarin yung babae. Oo. Diba? Binabato ng dustpan. Isipin mo yun, no? Tapos nagkagulatan kami sila na mag-asawa na. Nasa Oo. Canada na sila ngayon. Di ba? May kontak ka pa sa kanila? Wala na nga eh. Sayang Sinesearch ko naman. sa Facebook Kung eh. kailan man nakaluluwag-luwag na, saka ka naman walang kontak. Eh, alam mo naman, Wag yung mga ganun tao, ganun. pag naging marangya, nakakalimot. Ay, ganun? Chismis na naman. Ako naman, ganun? May feeling talaga ako eh. Nung nakita ko pa lang siya, may ganun siyang karakas. Charot. Noon pa man may attitude na, Oo, no? noon pa man. Di pa nga nagkakapera, may attitude na. Eh, syempre, what more talaga kung may attitude, kung may pera na. Because money talks. Charot. Ang dami na sinabi. Hindi lang na mahanap sa Facebook. Ayan, Oo. yan yung sinasabi natin, ang mga chismis talaga. May dagdag, may bawas, May iba. may kasamang opinyon, may kasamang tono. Yan. Totoo yan. Kaya hindi ka dapat nagpapaniwala lang. Di ba? Tingnan mo si Nicole Ayala, dati nag-apply lang naman siya sa isang bangko. Pero sino makakala? Ah, nandito yung ako katabi niya tsaka yung katabi niya sa table, jojowain niya pala. Oo, totoo. Alam mo na, walang paliligtasin to. Pwede to ulam. Majowa Ayos. nga mamaya. Jumain nga natin yan. Ganun kasi di mo akalain. Hindi Kasi mo masasabi. ang intention mo ba doon, partner, kaya ka nag-apply para magka-jowa? Hindi Siyempre naman, di ba? naman. Siyempre kasama na yun. Ah, talaga ba? Oo, na may makilala Iba ako. talaga? Oo, Bata pa lang, alam na. At saka, alwan ko ba, parang very definite talaga sa akin. Bata pa lang ako, parang Oo. alam ko na lalaki yung gusto ko. Yung parang, hindi ako, yung parang kahit kailan, hindi ako na-sway Oo. towards any gender, towards any preference. Talagang alam ko kagad na bata pa lang ako, lalaki yung gusto ko. Yung laway na laway ka, pag Oo, nakakita ka ng abs, parang ganon. ganon. Parang natutuwa talaga ako sa Naglalaway ka talaga, opposite no? sex. Oo, parang natutuwa talaga ako sa kanila. Tapos, yun nga, kapag may mga pagkakataon, may mga sasalihan ako, may intention talaga ako, baka may pwedeng jowain dyan. Baka pwede naman jowain yung nandyan. Oo, kaya, di ba? And you'll never know. Di ba nga sumali ka ng car club noon? Oo, kasi hindi dahil sa gusto mo makipagsabayan sa kotse, kundi Hindi naman. dahil Kasi yung gusto ko rin naman may tumulong sa akin in times of emergency na syempre na pwedeng jowain. Idagdag na natin doon kasi hindi naman ako makapagtago sa'yo. O idagdag ko na Kasi para saksi ako doon. idagdag ko na para hindi na ikaw yung magsabi. Ako na magkukusa ng impormasyon. Di ba solo ka ng babae noon eh? Oo. Ikaw lang anong tawag doon? Unika iha. Di ba sa organisasyon na yon, puro lalaki. Ako na lang baby. Meron namang isa na parang nung dumating ako, parang sama ng tingin sa akin. Kasi dati siya yung baby. Ganun. Di ba? Ganyan. Pero may ang tanong, may naging jowa ka ba doon? Wala. May naka-eme ka? Wala rin. Sinungaling ka? Wala rin wala. Birthday ng asawa ko, wag nating Huwag natin sirahan yung araw niya. Masaya siya today. Charot. Ganun. So, totoo, that love is all around. You'll never know. Kaya nga, ang lagi kong kasabihan dyan, you'll never know kung sino ang posibleng ma-meet mo today. Kaya kailangan pamalakasan laging outfitan. Totoo. Diba? You'll never know eh. Pero you'll never know also, minsan kung kailan ka
not at looking at your best, kung kailan ka pawisan, 'di ba? Saka mo siya mamimit at malay mo yun yung mga trip niya, yung mga maasim, 'di ba? Weakness niya talaga yung maasim. Ayaw niya ng parang mukhang mabango yung mga mga katakatawan. Gusto niya yung mga maasim, ganun. 'Di ba? Agree ako doon. And maliban doon, love is all around us. Ang magaganda yung mga sinabi niya eh. Love always finds its way. 'Di ba? Halimbawa, kami nung wifey ko. Hindi namin naisip di ba, never did we imagine na magtatagpo kami sa isang ospital. Ang dami namang ospital na pwede kong puntahan na. Tsaka di ba pwede namang iba yung nag-check up sa ibang iyo. doktor, ibang oras ako magpa-check up. Come to think of it, anesthesiologist ang ginawa sa ER. Ganun talaga. All around. All around. Sa bagay. Because love is all around. Sa bagay. Ganun. Pwede namang iba yung tumingin sa yung doktor. Oo, kasi ang daming oras na pwede ako magpakonsulta na hindi siya. Pero bakit sa kanya? Yes. Diba? May ganun eh. May ganung magic. Oh, ihahanap Yan. ka talaga ng pagkakataon sa tamang pag-ibig. Parang ganun. Kaya kung wala kang jowa ngayon, wait ka lang. Darating din yan sa hindi mo inaasahang pagkakataon. Correct. Kaya dahil nga sinasabi natin na hindi inaasahan, kailangan lang laging handa. O laging bago ang panty. Yan. Bakit? Kasi mahirap na kung napadaan siya sa itas ang panghimo. Diba? Yun Kailangan talaga yun. bagong ligo, bagong bihis. Ganyan. Oh. Hindi mo masasabi. Be prepared. Diba? Oo. Kumbaga sa sundalo, kailangan may bala agad. Yan. Laging handa. Yan. Ganyan. Thank you. Thank you dito kay Kiel na nag-umpisa sa kanyang definition of love as overrated. Destiny always only happens in the movies. Ganun, doon na yung kanyang thinking about love. Kasi syempre, single for 7 years. Hindi mo na kwento kung gaano kasakit yung paghiwalay mo nung in the past. Kaya parang natakot ka. Pero lagi natin sinasabi, huwag mawawala ng pag-asa sa pag-ibig. O tingnan mo, hindi nga siya natinag ng rejection. Correct. Sabi, ayoko nga sa iyo eh. Kapatid lang ang turing ko sa iyo. Ay, hindi pala, kaibigan pala ang turing ko sa iyo. Pero ngayon, asawa na turing ko sa iyo. Tama. Diba? Tuloy lang. Laban lang. So kung ikaw ay nasa same situation as Kiel, medyo maarte-arte yung babae. Oo nga. Medyo ayaw-ayaw niya, ganyan. Nako. Sinasabi ko Papapilit pa sa'yo, ng konti yan this eh. is the sign na nagpapapilit lang yan. Oo, tingnan mo, try mo mawala ka ng isang araw. Totoo Mamimiss yun. ka niyan. Nako. Kaya lang, mahirap din. Minsan, alam mo naman, may topak ang babae. Baka kapag nawala ka ng isang araw, magtopak yan, isipin niya may iba kang chine-channelin. So, ingat ka lang din. Depende sa babae kung anong level ng toyo niya for the day. Diba? Ay, salamat naman at maganda ang ending ni Kiel at ang kanyang wifey with their baby girl. Salamat ng marami at thank you din dun sa mga kabisyo natin na gustong-gustong magbahagi ng kanilang love story. Di kung gusto mo, go ahead and email us. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. malay mo, di ba, nasa podcast na din. Yes. Yan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!